Panginoon, sapagkat ito'y magmamanifest sa aming kalagitnaan, sa aming mga buhay, is because we follow your instruction. We bless your holy name. We thank you. In the mighty name of Jesus Christ our Lord. Amen. So praise the Lord. Sound. Amen. Ayan, marami po ba tayong natutunan? Amen. Isang amen nga po. Amen. Ayan. So, ngayon ay darako na po tayo sa ating pagbibigay sa ating Panginoon. At tinatawagan ko po si Kuya Kevin para pangunahin po tayo sa ating declaration for tithes and offering. Sige po, tayo po ay tumayo po lahat at pag-pray po natin yung tithes and offering. Hallelujah, Lord God, Panginoon, Diyos naming banal, makapangyarihan at tapat lagi sa amin. Ang Diyos na nag-provide sa amin, ang Diyos na nagbibigay sa amin ng aming kakayanan. Lord, salamat Panginoon, O God, sa mga binibigay niyo sa amin, Panginoon. Hindi niyo po kami pinagkukulang, Panginoon. Kay tunay na tapat, Panginoon, sa inyong mga anak na tapat, Panginoon, O God. Lord, we pray, Panginoon, na pagpalain niyo po ang tithes and offering. Panginoon, sa lahat po ng magbibigay, Panginoon, O God, ay pagpalain niyo po sila, Panginoon. Sino man po, Panginoon, magbigay ng mula sa kanilang puso, Panginoon, O God, nakikita niyo po ito, Panginoon, at ito'y susuklian niyo po, Panginoon, O God. Lord, turuan niyo po kami, Panginoon, na magbigay ng may kagalakan, Panginoon, O God, hindi napipilitan, Panginoon, O God, kundi nagbibigay po kami, Panginoon, dahil ito po, Panginoon, ay alay namin sa inyo, Panginoon. Dahil kayo tapat sa amin, Panginoon, dapat din po kami maging tapat sa inyo, Panginoon, O God. Lord, O God, sa mga hindi po makakapagbigay, Panginoon, provide them, Panginoon, O God, upang pagdating ng pagbibigay, Panginoon, may provide din po sila, Panginoon, O God. Lord, sino man po, Panginoon, O God, ang naghahanap ng trabaho, Panginoon, O God, provide them, give them favor, Panginoon, O God. Sa sino man po, Panginoon, O God, na nagninegosyo, Panginoon, O God, give them, Panginoon, ng mas madaming customer, Panginoon, sa mga may trabaho, Panginoon. We declare promotion, Panginoon, O God. We declare, Panginoon, O God, mas masagana, Panginoon, O God, na ibibigay nyo sa kanila, Panginoon, sa mga tapat na anak nyo, Panginoon, O God. Alam ko, nakikita nyo po ito, Panginoon, O God. At kayo po, Panginoon, magpapala sa kanila, Panginoon, O God. Lord, sa mga magsasaka po namin, Panginoon, O God. Lord, O God, na nasalanta ang kanilang mga tanim, Panginoon, alam ko, may plano po kayo, Panginoon, na mas better sa kanila. Kayo po, Panginoon, O God, ang magpapalit po nito, Panginoon, O God, in Jesus' name, Panginoon, O God. Lord, ang pagbibigay po namin ngayong araw na ito, Panginoon, O God, ay tanda, Panginoon, ng pag-iibig po namin sa inyo, Panginoon. Dahil karapat-dapat po kayo purihan, Panginoon, O God, na dapat po kami maging good steward, Panginoon, O God, hindi lang po, Panginoon, O God, ng provision nyo sa amin, kundi ang buhay din po namin, Panginoon, O God. Lord, kayo po may taas, Panginoon, madakila, Panginoon, sa aming pagbibigay ngayong araw na ito. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. May mga sobre po doon sa likuran.
mga buhay. Ayan. Umindak, sumayaw at pumalakpak sa ating Panginoon. Tinatawagan ko na po ang music team. Hallelujah. Yes, Lord. We praise you, O God. Sino pong naniniwalang masayang sumayaw, umawit pag may kasama? Amen po. Pag tayo nagsama-sama. Sabi po sa salita ng Panginoon, do not forsake the gathering of the saints. Kaya po sa ating pagtitipon-tipon sa lugar na ito, tayo po ay sasayaw, magpapasalamat at magpupuri sa Diyos na buhay. Amen po! Hallelujah! Yes, Lord. We love to be in your presence, O God, with your people, singing praises unto your name. Amen! Hallelujah! Love to be in your presence, with your people, singing praises. Love to stand
harapan ng may pusong Lord God, pakumbaba, O God. Thank you, Lord. Hallelujah. Sa presensya mo, Panginoon. Napakarami, Panginoon, bagay, Lord God, na aming ipinapasalamat sa iyo, O Diyos. Hallelujah. Unang-una, Panginoon, ang pag-ibig mo na umaapaw, O Diyos. Lord God, ang grasya mo, Panginoon, na hindi nagkukulang, Panginoon. Salamat, O God, sa iyong mga salita, O God. Hallelujah. Pinupuri ka namin, O Diyos. Let us come into His presence as we are, with thanksgiving, with gladness. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Father. We worship you. Kami lumalapit, sumasamba
Gumagaban ng pag-alay, luwalhati ka, magpakailan pa man, karapat-dapat ka, karapat-dapat ka, magkaban ng Panginoon, luwalhati
Panginoon. Lord, hallelujah, ang ministry, Panginoon, ng music team, ang ministry, Panginoon, oh God, ng intercessors, ang ministry, Panginoon, sa mga bata, sa mga Bible studies, sa mga life group, Panginoon. Lord, ang ministry sa bawat barangay, Panginoon, bawat bayan, kasama ang Nueva Ecija, Panginoon. Lord, patuloy, O Diyos, O God, na Ikaw ang kumilos, Panginoon, sa mga lingkod mo, O Diyos. Pagpalain mo, Panginoon, ang mga lingkod mong ito, na buong puso at tapat na kumikilos, Panginoon, ayon sa iyong grasya, ayon sa iyong awa, Panginoon, ayon sa iyong proteksyon, ayon sa iyong mga salita, that everything, Panginoon, inihahayag mo, upang sa ganon, O God, maihayag din po, O God, sa lahat, O God, ng mga tao, O Diyos, hindi lamang dito sa Santa Barbara, kundi sa buong sanlibutan. Gamitin mo, Panginoon, kami na magiging asin at ilaw sa mundong ito, Father, upang makilala nila ang Diyos na buhay, ang Diyos na totoo, ang Diyos noon na di nagbabago, ang Diyos na patungo sa kaligtasan ng bawat tao sa pangalan ni Jesus. Lord, hallelujah, sa lahat, O God, ng nababahaginan mula sa mga bata, mga kabataan, mga matatanda, sa mga kapulisan, Panginoon. Father, we pray, Panginoon, O God, na hindi lamang po nila narinig, bagkos magkaroon ng buhay sa kanila, magkaroon ng kaganapan sa kanila sa pangalan ni Jesus. Lord, i-bless po, God, ang mga lingkod mo, Father. You are the shepherd, Panginoon, ng lahat ng iyong mga anak, Panginoon. Naniniwala kami, Panginoon, as we continue to seek you, Father God. Lord, kami pahihimlawin mo sa mainam mong pastulan. Hindi mo kami pagkukulangin, bagkos gagamitin mo kami na daluyan ng pagpapala sa mga tao, God, in the name of Jesus. Panginoon, kiniklaim namin, Father God, na ang kaaway ay talunan sa mga bata, sa mga matatanda. Lord, sa pangalan ni Jesus, in the name of Jesus, hallelujah, talunan siya sa lahat ng area ng aming mga buhay sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat po, Father. Truly, your words is a lamp to our feet and a light to our path sa lahat ng mga tao. O Diyos, Lord, uhawi mo ang bawat hindi lamang ang call, Panginoon, kundi buong tao sa mundong ito, Panginoon, sa pangalan ni Jesus ng iyong salita. For your word is a lamp to our feet and a light unto our path. My Lord, salamat po, Panginoon, O Diyos. Patuloy kang maitaas, patuloy kang mabarangalan sa pangalan ni Jesus. Amen. Lord God, hallelujah. Patuloy kami, O Diyos, na lumalapit sa inyong pong harapan dahil tulad nga po, Panginoon, na sinabi mo, O Diyos, sa iyong salita, kung kami, O Diyos, ay lalapit kami sa inyo at ikaw rin ay lalapit sa amin. So Lord, sa oras na ito, nilalapit ko po, Panginoon, ang bawat pamilya ng Christ Our Life Ministry, na kayo po, O Diyos, ang siyang patuloy na manguna at maghari sa bawat isa sa amin na nandito
Amen. Ayan. Tunay nga na napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Ayan, pwede na po tayong umupo. Ayan. At Amen. So ngayon po, i-continue po natin ang ating testimony. Dahil kanina, nabitin po tayo ngayon, makakarinig ulit tayo ng mga testimony ng mga anak ng Diyos. Sino pong gustong mag-testimony sa oras na ito? Amen. Parang next week na daw po sila. Okay, amen po. So ngayon, darako po tayo sa announcement. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating prayer meeting every Tuesday sa mga available po nun. Tara po dito sa Sapang. Tayo pong lahat ay magkaisa sa panalangin at pag-aaral ng salita ng Panginoon. Mayroon din po tayong online, kaya huwag po kayong mag-alala. Sa mga malalayo po, ayan, mayroon po tayong online nun. Ayan. So, ngayon po, tinatawagan ko si Ate Nes dahil mayroon po silang munting blessing na ipagkakaloob po sa ating lahat. Kasama po sila Inay at Itay. Good morning po ulit. Last week po, parang 5 minutes lang namin na plano lahat. So magbibigay po yung ibang members po sa lahat ng Calm family po natin. So, nag-prepare po kami ng parang goods lang na sana kahit pa paano is makatulong po sa bawat family po natin. Okay, so 80 po yun na packs na na-prepare po namin. And then, kaya kanina may attendance po tayo per family. Ang purpose po nun is para mabigyan po lahat. So, pag sobra, kung ilan po yung sobra dito, ibibigay po doon sa ibang church po na hindi po nakatanggap sa umagang ito. Okay, so sasabay ko na rin po yung parang thankful po ako sa lahat ng nagbigay because hindi po sila mahirap lapitan. Okay, so parang first time ko kasi ma-experience na tayo para magbigay tayo sa bawat family. So gusto niyo po bang magbigay? So lahat sila is parang 1 minute or 2 minutes lang po ata. Sige, magbibigay kami. And then last week po, itong week lang, so may nagbigay po sa GCash, may nagbigay po ng ganito, may nagbigay. So, nag-send na po ako sa kanila ng report kagabi kung paano po na-disperse or nagastos yung pera na nakolekta po namin. And then, may mga nagbigay din po ng bigas, like si Gab, si Giselle, si Kuya Roland, si Kuya Reggie, si Ate Arlene. So, may nagbigay din po ng Monggo daw ngayong araw, hindi ko pa nakukuha yung name nila. Actually, kukunin ko din po yung name kasi gumagawa po ako ng report. Okay, so parang, hindi ko alam kung first time na mangyari ngayon. So parang, ito lang kasi yung naalala ko, first time na meron po tayong, parang project din ng church po ito. Actually, lang kami, instrument lang po kami para makapagbigay ng kahit na kunting kasiyahan man lang sa mga family or sa mga members. Kasi yung pinagdaanan natin nung nakaraan, hindi po biro yun. Yung may baha, may nabagyo, walang trabaho yung iba, isang linggo na nasa bahay lang. So sana yung maibigay namin ngayong araw ay makatulong o makapagbigay ng, ayan, ito, nilalabas nila. Mapasaya po namin kayo. And then, aside po sa members, may mga bibigyan din po na mga bahay na close din po sa atin. So, hindi lang po members yung bibigyan natin, pati yung ibang mga bahay po. And, doon sa mga nagbigay din po ng pera, andun po sina Kuya Joel, si Christian, si Joy, ako, Rex, Shishikaina, si Ate Casey po nagbigay din. Wait lang, tulungan niyo akong mag-recall nung ginawa ko kagabi. So, nagbigay na po ako ng report paano po na-disburse or nagastos yung cash donations na natanggap po namin. So, bawat family po na nag-attendance po kanina, so, huwag niyo pong mamasamain kung nagpa-attendance po kami, magbibigay po kami ng yan. Bali, po yan, project po ng church sa call po lahat. So, yun lang. Amen. Sino magpapacilitate? Yung palang bagyong yun, yung bagyong Imong, malakas pala yun sa Western Pangasinan. Pag ganun, diretso hanggang
La Union. May nakita ko sa Facebook. Akala ko content ng Facebook. Kasi ang lakas ng hangin, tapos nagtakbuhan sila sa loob ng bahay. Yung gumugulaw yung bahay. Later, nalaman ko na lang, yung church ni na Pastor Ruben, yung bahay ni na Pastor Nabor, nawala ng bubong sa lakas. So, dito, hindi natin naramdaman masyado. Central Pangasinan. Iba, nagpapaselfie pa nga sa tubig, di ba? So, ito, practice ito. Pagdating ng araw siguro, time will come, hindi lang chip in, may kahit na dire-diretso na yung mga gusto magbigay ng emergency funds, buuin na nila yung yung fund na yon, emergency fund, para sa ganon, tuwing mayroong mga kalamidad, at least agad maka-respond tayo sa mga nasalanta agad, di ba? So, now, per family daw ngayon. Yung binili kong bigas, nakaupo dyan ng 1 linggo na ata yung 3 araw, 4 araw. Sabi ko, nandyan na yung sa akin na una. Okay, so, salamat sa mga nagbigay. This is a good practice. Nasa Book of Acts yan. Okay, so that yung blessing ng iba ay makashare. Ano naman ito? Okay. Okay, so dapat ilagay nyo ito dyan. Okay, meron na pala. So as we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. So, prioritize natin, okay, ang pamilya ng Christ Our Life Ministries, of course. So, activate family towards sharing. Okay. So, acts. Yan na nandyan. Hindi po mukha ng politiko ang diyan at wala pong galing sa Congress. Alright? Ito ay galing sa mga mananampalataya. Praise the Lord. At kapatiran. So, sana may Jollibee. Wala eh. Kaya tayo na lang. Meron. May darating. Salamat din po kay Pastor Pops kasi may pakain. And then yung sobra, doon sa cash na binigay, pinambili na rin po namin ng pandesal. So wag po kayong umalis, sa kakain po tayo lahat. Okay? Bahala na po si Lord mag-bless sa lahat ng may magagandang puso. Lahat po tayo. God bless you all po. May Jollibee pala. Yung Jollibee na pang sahog. Ano? Tapala nun? Diyan? Conji Mix. Jolly Mix. Jolly Pops. Jolly Pops. Pero yung mix niyan, yung Conji Mix ng Jollibee. Doon galing yon, yung mix. Sige po, dahil we love our mommies and daddies, mauna po ang ating mga lola, ang ating mga mamshi, lolo, ayan. Tara po dito sa harapan para po, dito po, kayo po yung mauna pong, lahat daw po ng pastor, tinatawagan po dito sa harap para po mag-distribute po.
father po, mga tatay ng family, Cabrera family, Kuya Pit, Kuya Winnie family, D family, Victor family. Ito ngayon. Mga tatay po na nagre-representa ng inyong pamilya dito po sa ating church. Salazar family, De Veras, Mejia, Caraulia family, De Leon, Garcia, Ramos, Untalan family, Agustin. Dito po tayo mga daddies na nagre-representa ng ating mga pamilya, representatives. Kung kasama niya po yung asawa niyo, Brother Eddie Salazar family, Arbolente family, Ferrer family, Pastor Hill, picture po tayo. Next po, please prepare. Siyempre po, ang ating beloved Sanggalang family, De Vera family, and sa mga kabataan po na wala ang kanilang parents dito, Soriano family, Aylar family, Guevara family, Zamudio, Villaganes, Glodo family, Ugay, Pascua, Ayla, sila yung Tubero. Mark Jason family, yan. Overo family. Sila Gabriel po. Gabriel family. Ate Alpha Joy. Ito sa Ate Alpha Joy. Ayun. Kuya Pet. Ayla. Kuya Pet. Hindi, ano ka? Yan, okay na po. Bless po. We are practicing the culture of sharing and blessing. Ayan. So, magsasalo-salo po tayo with
pandesal. Yung bawat church po, hindi ko alam kung ilan pa po yung family po doon na hindi pa nabigyan. Pwede pong bigyan niyo po kami ng listahan. Ipapadala po namin yung mga sa kanila. Like sa Dagupan, sa hindi ko po alam kasi kung ilan po. So ilan po sa Kalasyaw, ilan sa Banawang, ilan sa Nilumbot, ilan sa Dagupan. Hindi ko, yeah. So, Ate Iris, ikaw na. Ate Iris, ikaw na. Sino pa po yung sa lahat? Pastor Pops, ilan pa pong members ninyo yung wala pa? Para mapadala na po namin. Joanna, sa'yo, meron din? Ilan sa Nilumbot, ilan sa Banawang, ilan sa lahat? Hindi ko na po alam yung iba. Carl Villaganes. Meron ka na, Carl? Yung mga mga church ninyo na wala po dito yung mga family po nila, pwede pong pakiklaim dito, may sobra pa kasi.